up everyone? It's me again, Mars, and welcome to my YouTube channel. So yun nga, at sa wakas, nakabili na rin ako ng Ringlight. So yan, mag-unboxing tayo ngayon. Titignan natin kung okay. And kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag mo kakalimutan mag-like, share, and subscribe, and also click the bell button para updated ka sa mga videos ka. Start na tayo. And, okay. Hindi pa kasi ako naliligo. Kaka-out ko lang. Excited na ako. Nahulog siya. Sorry. I'm so sorry. Check lang ito. Bye. Ano ba ito? Hindi ako marunong masyado na ito. Paano ba ito? Ano ba ito? Ano ba yun? Ano ba ito? Ano ba ito? Ay, shit, ay, shit. Tama ba? Ano ba? OMG. So, parang ano ba ito? Paano? Paano? Ano ba? Ito. Ano ba ito? Oh! That's why. Kailangan ko pala siya pasok ng matiti. I see, I see. Yeah. I'm so excited.
Oh my God. Try natin siya. Try natin siya dito. Tignan natin. Using try na natin. Try na natin siya. Tapos, maganda. Pak. Yan yung pangalawa. Maganda siya kasi na-adjust siya. Yan. Bet ko yung pagpapun. Yan. Hi, Pao. Pao, oh, look. May ring light po si Mami. Ay, pwede rin siya. Yan. Nagmukha akong fresh kahit di pa ako naliligo. Try na natin siya. Na-set up ko na siya. Ayan, buksan na natin. Yan. Ha. Sa pangalawa, yan. Okay rin naman siya. Pangatlo is, yan. Pwede rin siyang ma-adjust yung color niya. Yan. Pak. Yan. Tingnan na kasi. Wow, pak. Naging fresh ako kahit konti. Kahit hindi pa ako naliligo. Yun na nga. Tapos ko na yung unboxing and review tong Ringlight na ginagamit natin ngayon. And sobrang satisfied ako. Maganda yung niya, packaging niya. And yun. Yan, may patuloy yung pimples ko. Yun na nga, tapos na natin i-unboxing and ma-review tong ring light na ginagamit natin ngayon. And sobrang satisfied ako. And sobrang satisfied ako kasi maganda yung packaging niya. Then ito, madaling ma-set up kahit bugok-bugok ako. And yan, nakaka-fresh siya kahit hindi pa ako naliligo. Ang ganda-ganda ko. Charot lang. So yun, thank you sa Shopee sa pinagbilang ko kay buyer. And yun na. And kung gusto niyo pong bumili ng mga item nila, sobrang affordable and yun, maganda yung packaging. Kahit malayo siya, pero hindi siya na UP box. Kaya sobrang satisfied ako and sobrang mura. Kaya good na good ako. And sa next video ko naman is mag-unboxing naman tayo ng massage pillow para dyan. Nagaling na ako ito. Palitan na natin massage pillow. So yun na. Kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag mo kakalimutan mag-like, share, subscribe, and also click the bell button para updated ka sa mga videos ko. So yun na nga guys. Bye-bye. Love, love!